Welcome to the last part of our series, Ang Tatlong K para sa Bagong Taon. Let's get started. Kumapit ka. In the last couple of days, dalawang katotohanan tungkol sa Diyos ang pinaalala sa atin ng Word of God. First, kitang-kita tayo ni Lord. Alam niya ang lahat ng needs and struggles natin. And second, katulong natin si Lord. Sa lahat ng challenges na haharapin natin this new year, tiyak na tutulungan tayo ni Lord sa lahat ng oras. Having been reminded of these two truths about God, paano ka ba dapat mag-respond sa Kanya? Siya who is all-seeing and all-knowing at handang tumulong sa iyo at all times. Ang pangatlong katotohanan ang sagot sa tanong na yan. And it is this, kailangan mong kumapit kay Lord all the time. Gusto mo bang maging meaningful ang buhay mo? Gusto mo bang maging fruitful bilang follower ni Jesus? If your answer is yes, then kumapit ka kay Jesus. Manatili ka sa Kanya. In practical terms, paano ba kumapit kay Lord? There are two concrete ways ng pagkapit sa Kanya. The first is through prayer. Kailangan mag-pray ng bawat Kristiyano. This is why sinabihan ni Paul ang Christians sa Thessalonica, palagi kayong manalangin. Sa pagising mo pa lang sa umaga, simulan mo na agad sa prayer. I-offer mo ang iyong sarili sa Lord. Lahat ng plano mo sa araw na iyon, isubmit mo sa Kanya. Pagdating sa workplace mo, whether on-site or work from home, take time to dedicate to the Lord your work for the day. Second is obedience. Maging fruitful ka lang kung sumusunod ka kay Lord. Maririnig mo ang tinig niya when you read His word. Mafi-feel mo ang joy niya when you obey His commands. Remember what Jesus said, wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Apart from Jesus, walang saysay ang lahat ng gagawin mo this year. Huwag mong sayangin ang efforts mo. Instead, stay connected to Jesus. Kumapit ka sa Kanya tulad ng bunga sa sanga. Tayo po'y manalangin. Narito akong kumakapit sa iyo, Panginoon. Pangunahan mo po ako at gawing mabunga sa bagong taong ito. Amen. May iba ka pa bang kinakapitan maliban kay Kristo? Ano-ano ito? How can you let go of them? Ako nga ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nalalatili sa akin at ako sa Kanya ang siyang nagbubunga ng sagana sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Juan 15:5. Nawa'y maging mabunga ang taong ito para sa ating lahat at sana'y patuloy niyo kaming samahan sa ating araw-araw na pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos. Ako po si Pastor Alex Tinsay na nagsasabing, kumapit lamang tayo sa Panginoon sapagkat kung tayo'y nakakapit, walang makapaghiwalay sa atin sa Kanya. God bless you more.